Benjamin Alves, Rian Ramos at ilan pang Kapuso stars, pinakilig ang kanilang fans sa Panikitarlac. Silipin sa report. Muling nagpasaya ang GMA Regional TV sa daan-daang Tarlakenyo sa Kapuso Mall Show sa Panikitarlac. Game din ang fans sa mga inihandang palaro at sorpresa. Marami ang kinilig sa song number ng isa sa mga hinahangaang Kapuso leading man na si Benjamin Alves. Well, sobrang thankful po ako na nakabalik po ako doon sa Panikin. Nakakatuwa. Pero sana po pag may occasion po kayo, hindi po kayo magsawang piliin po yung Kapuso Network. Nang harana naman si Kapuso hunk Dave Bornea na nasorpresa ng batiin ng mga fans sa kanyang kaarawan. Sinalubong din ng hiyawan ng isa sa mga bida sa pinakabagong GMA Afternoon Prime Show na bilangin ang bituin sa langit na si Yasser Marta. Hindi nagpahuli ang Love of My Life star na si Rian Ramos sa pagpapasaya sa fans sa kanyang song numbers. I'm always excited to be here. I like the people here, I like the place, I like the food. Ako si Kim Bandarlipe, naghahatid ng Balitang Amyanan.